Magandang umaga, Attorney Roque J. Denadbar. Dito po tayo ngayon sa Barangay Bunawan, Quezon, Dagupan City na kilala sa may pinakamaraming botante sa buong syudad para tignan ang sitwasyon sa pagsisimula ng Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023. Ngayong araw ng eleksyon para sa Barangay at Sangguniang Kabataan, may 3 barangay na may malaking bilang ng botante ang babantayan ng COMELEC dito sa lungsod ng Dagupan. Meron tayong 3 barangay na babantayan pagdating sa araw ng eleksyon. Ito po yung Bunuan na Geset, Pantal, tsaka Bunuan Bukig. Aside from, ito po yung 3 barangays na may pinakamalaking botante. Itong barangay na po ito, tigdadalawa din po yung voting center. Ayon kay Atty. Michael Frank Sarmiento, Election Officer ng lungsod, naitala sa pinakamalaking bilang ng botante ng Region 1 ng Dagupan City na may 144,000 registered voter para sa barangay at 57,000 para sa SK voters. Sa pagboto ayon kay Sarmiento ay may 2 kategorya para sa barangay at SK elections. Okay, sa meron po tayong tinatawag na 18 to 30, meron din tayong tinatawag na 15 to 17 para lang i-categorize natin yung sa SK. Sa 15 to 17, i-issuean po sila ng SK ballot lamang dahil hindi pa naman sila pwedeng bumoto for barangay election. Yung 18 to 30, ito naman po yung membro rin ng Katipunan ng Kabataan na pwedeng bumoto vote for barangay and SK election. So sa madalit sabi, 2 balota yung matatanggap nila para makaboto sila sa barangay and SK. Kaugnay naman sa mga patakaran ngayon sa panahon ng pagboto, sinabi ni Sarmiento na bawal kuhanan ng letrato ang kanilang balota, ngunit pinapahintulutan silang magdala ng listahan ng mga kandidato para sa mas mabilis ang proseso ng pagboto. Hindi rin pwedeng makipag-usap sa kapabotante sa loob ng presinto at kailangan ding gamitin ang ballot secrecy folder upang hindi malabag ang sanctity ng balota. Samantala, puspusan ang ginagawang seguridad ng PNP Dagupan para sa pagsisimula ngayong araw ng BSK election kasama ang ilang tauhan ng Armed Forces of the Philippines, OFP at Maritime Group. Ito ay sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Brandon B. Palisok, Dagupan City Chief of Police. Aniya, sa bawat presinto ay may 2 police personnel ang nakatalaga para matiyak ang seguridad ng lahat. Ngayong araw ng eleksyon ay talagang puspusan yung aming ginagawang security preparations. Nandiyan ang ating mga kapulisan sa bawat voting places. May 2 kapulisan tayong nakatalaga dyan para talagang i-secure yung seguridad ng hindi lang po yung mga teachers na nandyan, pati na rin po yung mga botante at mga candidates na pupunta dito ngayon upang magbigay ng kanilang boto. Maliban dito ay may mga nakantabay na Quick Response Team o QRT sa 3 lugar sa lungsod para sa agarang pagresponde sa anumang mga insidente na maaaring mangyari sa lungsod. Kabilang sa QRT ang Maritime Group na nakantabay sa mga island barangays sa lungsod para mabilis ang pagkilos gamit ang kanilang mga rubber boats. Dagdag pa ni Palisok, nagkaroon ng early distribution kahapon araw ng linggo ng forms, supplies at paraphernalia sa City Plaza at daron sila kasamang AFP para magbigay ng seguridad sa mga guro. Kahapon pa po ng mga alas 8 ng umaga at hanggang ngayon nandito po ang ating kapulisan upang bantayan at magbigay ng seguridad sa ating mga electoral boards. Yung sinabi ko nga kanina para i-secure sila at talagang siguraduhin na magiging peaceful itong conduct ng BSKA dito sa lungsod ng Dagupan. Matapos ang early distribution ng mga kagamitan para sa eleksyon ay nagkaroon din ng paghahanda sa bawat presinto sa kanilang mga voting place kabilang ang pag-set up ng mga classroom, paglagay ng mga ballot box at pagpaskil ng mga listahan ng botante sa malapit sa pintuan. Hanggang sa araw na ito, ayon kay Palisok ay wala namang untoward incident ang naitala sa lungsod, maliban na lamang sa mga sumbong na kaugnay umano sa vote buying sa ilang lugar na anya hindi pa napapatunayan. Ayon kay Election Officer Sarmiento, bagamat hanggang mamayang alas 3 ang voting hours, kung mayroon pang nakapila ay papayagan pa rin silang makaboto sa kondisyon na kukunin ng mga guro ang kanilang mga pangalan. Inaasahan rin simula alas 3 ang bilangan ang mga boto. Magtatapos mamayang alas 6 o alas 7 ng gabi. Mula dito sa Bunawan, Geset, Dagupan City, J. Miguel Mendoza para sa Diyos at Pilipinas kung mahal. Balik sa inyo mga kapartner.